Yan guys, so yun po yung reason kung bakit ako pumupunta dito sa Ilocos guys. It's not always for leisure. Kasi yung iba sa inyo parang sinasabi niya na ang swerte ko naman, ganyan. Kasi daw, lagi ako pumupunta ng Ilocos. Good morning guys! Welcome back to another vlog! Wala na akong boses. So today guys, pupunta ako ng Ilocos. Mag-empake lang ako kasi nagmamadali na ako. Dapat kasi madaling araw ako aalis. Kaso pagkagaling ko ng duty, sobrang pagod na pagod ako. Yung antok na ako. Eh nag-edit pa ako ng thumbnail ng 2 video. Sorry. See, antok pa ako. And alas 8 na. Nag-edit pa ako ng 2 thumbnail ng 2 video ko na lalabas habang nandun ako sa Ilocos. So, yun guys, bago ako natulog kagabi, easy lang naman siya. Saglit lang naman yun, pero yun, antok na antok pa rin ako. So, kailangan ko na mag-empake. Tapos maliligo na ako kasi inantay na naman ako nila tito ko dun sa Ilocos. Hey guys! So, I'm ready to go. Magsusus na lang ako. I'm going to use these shoes kasi wala lang. Ito yung gamit ko. Alam nyo ba guys, dati ayaw ko ng Air Max talaga. Kasi parang feeling ko parang heels or I don't know, parang ayoko yung itsura niya talaga. And then, pinagpipilitan ni Mac na ito yung bilhin niya sa akin. Sige, pagbigyan, isuot natin. So, alam niya, mahilig ako sa shoes. Pero lately kasi hindi na ako namimili ng mga shoes, ng mga damit ko. I don't know. Nung nag-YouTube na ako, hindi na ako masyadong bumibili ng mga damit ko. Kung napapansin niyo, ulit-ulit lang yung mga damit ko. Kasi, bumibili ako, tapos minsan ko lang nagagamit. Bumabalik pa rin naman ako sa mga nakasanayan kong damit ko. So, parang what's the sense of buying new clothes and new shoes? Yun. So, hindi na ako bumibili ng mga ko. Kung ano lang talaga yung kailangan ko, yun yung binibili ko. Unlike dati, gusto ko yung mga kakaiba na sapatos, ganyan. So, ito ngayon guys, binilhan niya ako. Pero, upon using it, sobrang comfortable pala niya. Tsaka, alam mo yung parang nakaka-boost siya ng nakaka-boost siya ng confidence. Kasi, I feel so tall with these shoes. Kasi nga, di ba, elevated siya. Ayan. So, ito yung ginagamit ko pag nagbibiyahe ako kasi lamigin talaga ako sa bus, guys. Imagine, naka-leggings na ako, naka-shoes ako, naka-t-shirt, and then I still have my denim jacket on, or anything na basta mag-jacket ako, but I usually use my denim jacket. Yan. Tapos, meron pa akong kumot, guys, na ito yung kumot ng best friend ko. Papakita ko sa inyo. Kung napanood nyo na yung video ko about my best friend na yan, ito yung kumot niya. Kasi actually kumot niya to ng camping namin. Tapos, ito bigay naman to ng estudyante niya na Korean. Kumot to sa eroplano. Iwan niya sa akin. So, besh, ang dami mo ng gamit po dito sa bahay. Actually, yung pinangkukumot ko, yung pinanguunan ko, unan niya yun, kumot niya yun. Tapos may mga t-shirt siya dito, may mga jacket siya, yung tent niya nandito pa, malapit ko nang itapon yung tent mo. So, what I was saying is, lamigin ako sa bus. Ayan, so, kailangan ko pa talaga na may kumot ako, may jacket ako, ganyan, kasi, I don't know, gusto ko yung comfy ako sa bus. Tapos na tayo, with my shoes, ayan, diba? Ang hirap, besh. Ang sakit ng ganito ko. Dahil sa workout ko. So, let's go sa go kasi, oh my gosh, 10 na. Naantay na ako sa bahay, guys. My pants! The pants wala ka! Nandito na ako sa Ilocos, and as you've seen in the previous clip, ayan, nag-videoke na kami. Kasi after namin mag-dinner, yung kapitbahay namin nag-videoke. Tapos pumunta ako doon, tapos sumunod si tita ko, tsaka si tito ko.
Ayun, nag-video okay kami. And anong oras na? It's already 9 PM. Kakauwi ko lang. Tapos nag-shower na ako kasi malagkit guys. Pag dito kasi sobrang maalikabok. Tapos malakas kasi yung hangin dito sa amin. Tsaka pag ganitong paggabi na malamig. So, ayun, nag-shower ako. Pero ngayon ongoing pa rin yung video okay nung mga ano na, yung mga lasing na sila na yung sumunod sa amin na kumakanta kasi kanina hindi sila makaporma kasi andun kami yung lahat. Walang inuman, yung ano na, merienda lang. Tapos siguro malis na rin sila tita ko. Yan, sila na yung nag-video okay. Gagaling nila guys. Yung mga ano lasing. Tapos guys, maglalagay lang ako nitong 3-in-1 bentonite clay. As you can see, sobrang konting-konti na lang yung laman niya. Ganito na lang oh. Ayan na lang. Nakalimutan kong mag-order. Nag-order ako ng mga pang skincare ko kay sis dyan. Pero kalimutan kong mag-order ng ganito. And this one, yan. Ito siya guys. 3-in-1 bentonite clay. Ito yung nilalagay ko sa skin ko. Gusto ko sana weekly ako naglalagay ng ganito guys. Or mga 3 times a week. Sakto, nag-scrub ako ng face ko kanina. So, dikit na dikit talaga to sa skin. Ayan. Ayun pala guys, 'di ba sa mga previous vlogs ko, lagi ako dito sa Ilocos, parang papunta akong Ilocos, galing akong Ilocos, andito ako sa Ilocos, ganun yung mga sinasabi ko sa vlogs ko. And some of you guys nagtatanong bakit daw ako laging pumupunta ng Ilocos. Na-curious yung iba. So yung reason ka guys, number 1, taga Ilocos talaga kami. Parang nag-stay lang kami ng Pangasinan dahil doon ako nag-college, tapos lahat na ng mga kapatid ko sumunod na doon. Doon na rin sila nag-college hanggang sa nakabili na kami ng bahay namin doon, ganon. So, doon na rin ako nag-work. So, yung bahay namin doon guys, hindi ko naman pwedeng pabayaan kasi wala namang tao, sayang, ayaw pa naman namin siyang ibenta. So, yun yung unang reason ko. Pangalawang reason ko guys is, andito kasi yung grandparents ko. Kung wala sila sana dito yung mga grandparents ko, probably once a year or twice a year lang ako siguro pupunta, or kapag sobrang importante lang ng pupuntahan ko. But because they are here, I need to come home almost every 2 weeks or the least na yung once a month. Yun. So lagi ako umuwi, lalo na kapag hindi maganda yung pakiramdam nila, or kapag may mga kailangan pirmahan, mga kailangan gawin, ganyan. Yun. And then, pangatlo guys, gusto ko rin mag-relax. Kasi dito sa bahay namin sa Ilocos, walang internet. And kapag may internet, sobrang late ko talagang natutulog. Feeling ko ang stress ng life ko. Yung parang, gusto ko lang magpahinga. Kasi pag nandito ako guys, hindi ako ni-istorbo ni lola ko na kahit late ako gumising, hindi kagaya dati na ginigising niya kami ng 6 or 7. Ngayon guys, parang naintindihan na rin niya na I need to cope up with my sleep. So, pag dito guys, peaceful lang yung sleep ko dito. Walang masyadong problema. Tapos, hindi ako nagigilty na kapag tinawagan ako ng hospital na emergency, yung hindi ako ganun. Kasi nga, sobrang layo. So, may reason ako, valid reason ako not to go to the hospital kapag kinakailangan nila ng presence ko. Yan guys. So, yun po yung reason kung bakit ako pumupunta dito sa Ilocos guys. It's not always for leisure. Kasi yung iba sa inyo parang sinasabi niya na ang swerte ko naman, ganyan. Kasi daw, lagi akong pumupuntang Ilocos. Kasi diba, tourist spot ang Ilocos. Pero, andito kami guys sa part ng Ilocos na, more on nature. Hindi kami, malapit kami sa vegan, pero, iba yung mga tourist spot namin dito. I will spend a time guys na ipapasyal ko kayo dito, yung mga tourist spot dito. Let me know down below guys, kasi, sabihin ko na nga kung taga saan ako. Ayun, sige. Taga Narvacan kasi kami. So, it's 30 minutes before vegan pa. And 3 to 4 hours before Lawag. And maybe 5 to 6 hours before Pagudpud. Ayun. So, nauuna po kami. So, yun guys. Let me know down below in the comment section if you want to see yung mga tourist spot na malapit dito sa amin. Kasi sobrang kahit dito pa lang sa amin guys, kasi ang alam kasi ninyo, most of the from Manila, ganyan, or sa mga taga-ibang provinces or city, ang mga mapupuntahan nyo lang is vegan, Lawag, Pagudpud, ganun lang. Pero yung mga malalapit, mas malapit kasi kami sa Manila guys, madami din kaming may offer sa inyo. So, ayun, let me know if you want me to make a video
Hindi kasi pwedeng isang video lang yun eh. Gusto nyo makita lahat ng pasyalan. Or maybe series, ganyan. Or ilalagay ko yung description box, ay yung link sa description box ng mga ibang tourist spot na na-feature ko na sa ibang vlog ko. Ayun guys, kasi meron din yung mga pang-hiking. Actually, may mga hindi pa ako napuntahan dito na tourist spot. So, ayun. Siguro it will help me na mapipilitan akong pupunta sa mga tourist spot na yun kasi kailangan ko silang ipakita sa inyo. So, let me know guys kung gusto niyo siyang makita. Hey guys, so i-close ko na tong vlog na to kasi feeling ko ang haba na niyan. Dami ko nang nasabi. So, thank you so much guys for always watching my videos, my vlogs, yan. And thank you so much guys for subscribing and liking my vlogs, videos, yan. And if you haven't subscribed to this channel yet, I encourage you to click the subscribe button down below. And of course, wag mo na rin kalimutan na i-click ang tiny bell button para lagi kang ma-notify once na mag-upload ako. And if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia. And thank you so much guys. I'll talk to you again on my next one. Bye! Mwah. Listen to my heart beat, beat, beat.